up mga kabega? Welcome back to my YouTube channel. This is Shalala Pandungan, ang inyong mga kabega. Ang inyong naginusara nga suki nga tigpababa nga walay laing dakong baba. Again, sa mga wala pa nakasubscribe sa itong YouTube channel, so pa inyo kipaabo, please don't forget to subscribe Shalala Vega, and please don't forget to click the bell notification para always mo update. Today's vlog mga kabega is like siya nga itong content karon yung consist. Dapat ko dito sa bukid, so nag-vlog ni Mama. Ang title aning nga vlog is Bisaya to English Challenge. So na ako yung mga wordings or sentence nga ako yung istorya nga Bisaya, then si Mama atod yun na siya mahibawan. Okay. Actually si Mama bright na siya English. So makita na to diri karon kung saan niya pag English ang ako ang mga Bisaya nga word. So iyang i-translate into English. So sa katong ipaabot mga kabega, tara na! Ato na tawag si Mama Lot. Yes, so karon mga kabega, kauban na nako si Mama Lot. Ay, sige ko. Balik ka sa pagmangay, kauban na nako si Mama Lot. Yay! Balik. Kauban na sa nato si Mama Lot. Yay! First na itong words, diri is, so mauna ni, ready na ka? Ready? Ready na. Okay, first na itong diri nga sentence is, yung imong i-translate is, kagwapa ni mo permi. O sa na imo ang kuan anak pag English. Kagwapa ni mo permi. You're always beautiful in my heart. You're always beautiful in my heart. Next na itong word or next na itong sentence na translate niya is hikapa ko. Hikapa ko. Saan ka pag-translate? That's me. For you. Yes, next na itong word is Monisha, ready na ka? Ready na. Nikat-kat ko. I'm climbing in the mountain. Next na word na to mga kabega is kani. Basics, ayun na kayo ni. Kumusta ka na? Kumusta ka na? So, to The word is kumusta ka na? how are you? I'm fine, thank you. How are you? I'm fine, thank you. How are you? I'm fine, thank you. Okay, next. Nato. Next nato, no word. Sige, balik. Kamatay. Ano, giubak na. Itong word is, or next na itong ipa-translate is, agay kasakit. Agay kasakit. To the out, it's really, it's really hurt. So next na to is, pobre rajud kaayo mi. Pobre rajud kaayo mi. We are very poor. Ay, saan? We are very poor. O sa sunod sa 4. 5. Sunod sa 5. Sas nataga ko. Nataga ko. I'm falling. I'm fallen. Saan? I'm falling. Gibali-bali ko og taman sa pag English. Gibali-bali ka og taman. Balintong. Visaya and English translation mga kabaka. So karon ako ipaila-ila. Ang isuon ni Mama si Pio nako. So na siya karon, so we're very thankful kay bisita gyud siya. Gikan pa ni siya Saudi Arabia. So Pio, unsa man imong ikasulti nga kanang Anong layo, men? so pareha gyud sila nga tawa. Bisag walay bugas ba sila nga tawa. Ano may nana so kanang Kapas mo. so good na. Kanang di gaon sa kag syudad Tio. Naglakad sa kag syudad. Kaya, Dito ko kuno kag syudad. dito karon ko. Unya. Nagkuan ko sa enrollment ni Renante. Mora. So pareha gyud mong naong no. So para ninyo Karon ba siya? so para ninyo kanang isa tsuraan yung duha. Pareha. Ikaw rin yung parehag na ya. So karon kanang daman siya mo yung mas angat-angat or mas tsuraan og naong. Natong tulog isa may kaingon ka kanang tsuraan.
kung sa kuan pa na ay permiran ay sigun. Nay alang-alangan, nagingilan, nay pinakangilan. Murag sa atong tulong, murag ako ra maginahimutang og arang-arangan siguro. Doduhaan. Stop. Mga kabaga, hanggang sa sunod, makita-kita tapon ganyan yung sukiting mamaba. So, kauban na ko, si Tio Bonnie, si Mama Lot, ang naginusarang mama nga naipalot. Hanggang sa sunod, don't forget to subscribe to YouTube channel, Shalala Vega. Thank you so much! Mauna.